araw sa ating lahat. Iisa namang araw na binigay sa atin ng may kapal na tayo po ay makapagawa ng iba na namang proyekto ng ating egg incubator. Marami tayong ginawa na mga setup sa ating nakaraan na video. At ngayon po ay may iisa namang bagong proyekto. Now, ano ba ang mga materials na gagamitin natin sa setup natin ng ating project? Una, ipakita ko sa inyo itong ating bagong nabili na thermostat na STC-1000. At ito ay may 110 to 220 volts. So, ito ang nakalagay sa top ng thermostat. Ito naman ang kanyang front view. So, nakita natin na may mga features dito sa harapan. So, may tinatawag na cool, heat, at saka dito sa mga buttons na ito, nakita natin may apat. Ito ang button na dapat natin pindutin kung mag-set tayo sa ganitong thermostat. Mamaya, ipakita ko sa inyo kung paano ito iset. Madali lang ang ganitong klaseng thermostat iset up. Pangalawang materials na gagamitin natin, itong ating solid state relay na may brand na Philfire na SSR 40 amperes na nabili natin sa Shopee ng nakalipas na araw. So, ito ay may 24 to 38 volts AC at may 80 to 250 volts. So, kita natin na ito ay durably, pang heavy duty ito. Of course, kailangan ng maraming ilaw at ito ay recommended ko sa iyo na gagamitin. Ang pangatlo naman na materials na gagamitin natin, itong ating electric fan. So, maganda to na klaseng electric fan. Recommended ko sa ito sa inyo na kung gagamitin natin ito sa ating egg incubator, maasahan na talagang hindi ito magpalyar sa panahon na magsalang tayo ng itlog sa ating incubator. So, ito ang kanyang brand, no, is Q Gion DP20DA at 220 to 240 volts ang ganitong klaseng electric fan. Ang pang-apat, itong ating ilaw, itong ating bulb na may watts na 100. At ito din masahan, gamit natin ito talaga. At ang panglima, itong ating terminal block na may tatlong linya. Oh, tingnan nyo yan, tatlong linya. So, ito ang ating gagamitin sa pag-connect ng ating mga wires para hindi sila mag-short circuit. Okay, so part na ito, dito tayo sa pag-wire. At ipakita ko sa inyo kung ano ang diagram sa ganitong setup ng ating egg incubator project. So, tingnan natin. Magsimula tayo sa source ng kuryente. So, dito tayo magsimula sa 220 volts. So, dito ang plug. Tapos, yung dalawang wire na kulay orange at saka purple, i-connect nyo sila dito sa ating terminal block. Okay? Sa ating terminal block, sa left and right. So, dalawang linya yan, positive at saka negative. Tapos, nang mag-connect silang dalawa, naputo mo yung dalawa, i-connect mo naman itong isa dito sa kabila at saka i-direkta mo sa number 1 ng ating STC-1000 thermostat. Tapos ang isa naman na kulay purple, dito mo siya ilagay sa
number 2 ng ating terminal block ng thermostat natin. Now, ngayon, yung 3 at 4, ito ay ang ating sensor. So, sensor siya ang mag-control sa temperatura ng ating incubator. At ang 5 at saka 6, so simple lang yung number 5. Okay, i-ano mo siya dito, i-connect mo ang wire, putol ka ng dalawang wire, tapos i-ano mo sila, i-separate yung isa, i-connect mo dito sa 5 at saka dito sa 1. So may kaunay ang dalawang ito, so kailangan i-connect siya ng maigi. Saka sa terminal 6 ng ating thermostat, okay, dito na siya ilagay, connect sa ating solid state relay ng 1, kasi ito ang 1, tapos 2, 3, 4. So makita natin yan sa ating solid state relay. Madali lang ito mahanap kasi apat lang ang ano niya, terminal block niya, so madali lang. Tapos ang ating pangalawang terminal block ng ating solid state relay ay ano naman natin, connect naman natin dito sa number 2 ng ating terminal block sa thermostat. At lang ito ay matapos na, madali na lang kasi itong ating pangatlo at saka pang-apat na terminal ay dito natin i-connect itong ating heaters, yung bulb natin. So dito sa ating picture may tatlong bulb tayong lagay, dapat parallel ang kanyang pagka-connect. So, ganito lang simple. So connect mo lang sa dito, tapos ang last na wire sa bulb dito i-connect mo sa terminal 3, at pagkatapos ang isa naman kulay grid dito naman sa terminal 4. So ganito lang kasimple ang pag-connect niya. At yung last natin, yung ating electric fan. So ang electric fan natin may dalawang wire ito, may lagyan natin ng kulay orange, tapos ang isa kulay blue. So simple lang, i-connect lang siya direkta dito sa 4, yung kulay blue at saka yung orange ilagay siya sa terminal block number 3. So ganito lang kasimple mga kaibigan ang ating pag-wire o ang ating diagram kung paano ito iset. Madali lang. Ngayon, dito na tayo sa pag-set ng ating STC 1000 thermostat. So, nakita nyo ang ating thermostat na may apat na buttons na gagamitin natin mamaya sa pag-set ng ganitong klaseng thermostat. So, kita natin sa monitor na may 29.4 degrees Celsius ang nakaprogram sa loob nito. At ngayon, ating alamin kung paano ito ma-set sa totoong buhay. Okay, ito na. Ayos sa ating F1 kung paano siya natin ma-set sa totoong buhay. So, simple lang. Ang gagawin natin, i-push na natin yung S. Ganyan. Tapos, may mga menu dito na dapat natin malaman. May F1, F2, F3, F4. So, sa ngayon, doon tayo sa F1 kasi dito tayo magpo-focus ngayon sa pag-off ng ating thermostat. So, ngayon, 29.6 degrees Celsius ang ating temperature. At ngayon, i-set natin sa totoong buhay. Now, dito, kita natin na may apat na buttons ating galawin ito para makuha natin ang goal natin na 37.8 degrees Celsius. So, paano? Ito lang. I-push natin yung S. Tapos, F1. So,
Kita natin may F2, F3, F4. So focus tayo sa F1. Kasi dito tayo mag lagay ng program kung kailan mag-off ang ating thermostat. So ating alamin. Okay, push ulit ang S, F1, tapos ang nakalagay dito is 38.3 degrees Celsius. So sumobra siya. So ang gagawin natin, ipababa natin siya sa 37.8. So paano siya gawin? Ganito lang, push, then ipaba siya. Ganito, i-push mo lang ang arrow pababa. So 37.8 na. So ganyan lang ka-simple ang pag-set ng ganitong thermostat. Okay, diretso na tayo sa F2 ng program natin sa ating thermostat. So paano natin ma-set yung on ng ating temperature, kasi natapos na itong off natin na 37.8. So na ang 37.8 at saka 37.2 may 0.6 ang diferensya nila. So ang gawin natin ngayon, papunta tayo sa F2 at pagkatapos i-minus natin ang 6 sa 37.8 para magiging 37.2 ang program. So mag-off siya sa 37.8 at mag-on siya sa 37.2. So paano natin gawin? S, long press lang. Tapos punta tayo sa F2, long press. Tapos ang diferensya ay malaki, 1.2 dito. So ang gawin natin, ipapaba natin na magiging 0.6 siya. So paano siya gawin? Pababa o pataas? Pababa tayo kasi 1.4 na siya. Pababa tayo. At ito na ang kalabasan. So ito lang mga kaibigan. Now ngayon, bago tayo magtapos, i-check natin kung na-set ba talaga ang ating thermostat sa totoong buhay. Paano siya natin malaman? So dito lang, check natin. Ang una natin gagawin, i-click natin ang taas ng button. Okay, 37.8 degrees Celsius siya. Ngayon, on, dito lang sa baba, 0.6. So, magtagumpay tayo. Kung mayroon kayong mga tanong sa ating ginawang project, paki-comment na lang sa section ating video. Mag-reply ako sa inyo para masagot ang inyong mga katanungan. Maraming salamat po at magbuhay po kayo. Alright, alright.